Hi guys! Welcome back to my channel. This is Jets Vlogs again. From the Philippines to UAE. Joke lang. Ayan, so our vlog for today, eto, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-assemble ng isang malit na cabinet lang naman. Ibi-video ko lang, papakita ko sa inyo kung madali lang ba siyang gawin or bahala na. So ito guys, ang gagawin lang natin dito, ito yung binili namin na malit lang na locker. So ito siya, nightstand, yan, small cabinet, ayan, ito siya. So i-assemble natin yan. And ang mga kailangan lang natin dito ay small cutter, bukas ng box, and drill. Ayan. So, ito yung mga kailangan natin para mapadali yung pag-assemble natin ng cabinet. Okay? So, let's get started! So, meron siyang instruction dito guys. So, pwede na natin siyang, ito yung guide natin kung paano siya i-assemble. Okay? And then, ito yung mga parts niya. Okay? Dalawa. Tatlo. Apat. 5. 6. Okay. So, ito yung mga screw niya. Ayan. So, umpisa na natin guys. Okay. So, first, number 6, number 3, number 4, number 2, number 2, number 1. Ito yung door niya. Okay. Okay. Ito yung number 4. Okay. And then, unahin muna natin yung number 4. Ito yung number 4 natin. So, okay. Ito yung mga screw na. So, ano natin gagawin? Ilapag muna natin ito. Number 4. And then, ilagay natin yung number 1. So, number 1 na to dito siya sa side. So, ang pag-screw natin guys, medyo dandanin lang natin para hindi mabasag. So, wag muna natin siya masyadong ilap. Okay? And then, sunod ay yung sa kabila naman. Okay? So, muna natin siya masyadong ilap. Ganyan lang siya. So, kung napapansin niyo dito guys, meron siyang parang line. Yung line na to, ayan, ito yung ilalagay natin mamaya. Yung number, ito yung number 6. Okay? So, nailagay na natin yan. Ngayon, ilagay naman natin yung sa kabila. Ito. So, ito kung napapansin niyo may mga lines. Ayan, may lines na ito. Okay? So, assemble na natin.
Lock ko na guys, para hindi siya gumalaw. And then, ilagay na natin ngayon yung number 6. Yung number 6. Yan. Yan guys, kita nyo na. Ito siya. And the next is, ilagay natin yung nasa taas. Okay, ito. Siya guys, oh. Ayan. So, ito na yung itsura niya. Okay. So, ayan na nga guys. Ang cover ay gagawin na natin. So, ito yung dito. Tapos, ito yung stopper niya guys. Ilagay natin. So, para mabuo natin to, ilagay natin tong dalawa na to. Ayan. So, bali yung isa, dito siya sa baba. Ito naman sa taas. So, ito na siya guys. Oh, ayan natin. Okay. So, meron pa siyang part ng mga ganito. Sticker na to. So, bubuksan natin. Okay. So, kung napapansin mo, papansin nyo, meron siyang mga holes. Ito yung mga holes na yan. So, lalagyan natin siya ng ganito. Para ma-cover yung mga butas na to. Ganun din dito. Okay guys, ito naman ngayon yung ating gagawin. Ito po yung lock, yung lock niya. So, ito-try ko kung paano siyang gawin, kung paano siya dito i-assemble. Okay? So, ito na siya. Pasak natin dito. Tapos dito siya. Siya guys, oh. And then ito. Ayan. So, ayan na guys, oh. Ito na siya. So, ito na buo natin na lock. Ayan.
So, meron siya dito yung stopper. So, in-screw ko rin siya para hindi siya gumalaw. And then, so ito na, pag nose natin. Ito na siya. Perfect! Yan. So, ito na yung kabuuan niya, guys. So, guys, ito na nga po yung pinaka-finished product niya. Okay, ito siya. Ayan, ito ko sa inyo. Ayan. So, ito siya pag binuksan. Wow! Okay, small cabinet lang siya, guys. Kayang-kayang gawin sa bahay. Okay? So, that's it for today, guys. And thank you so much for watching. And I hope you like my video. And don't forget to like and subscribe. Okay? So, see you again, guys. Thank you. Bye.